Hi mga ka-AC! Welcome back again sa aking channel, sa AC Play Guitar. Ituturo ko nga pala ngayon ay yung kanta ng Ben and Ben, pinamagatang Araw-Araw. Isa sa favorite band ko to guys, Ben and Ben. So bago ang lahat guys, gagamit nga pala tayo ng capo sa 4th fret. 1, 2, 3, 4. So dahil yung kanta na to is naka key of B, madaming bar chords. So medyo pinadali ko yung kanta niya, mas sinimplified ko siya. So, gagamit tayo ngayon ng G chord progression. So, start tayo sa pinakasimula ng kanta. So, ipi-play ko siya guys. Sundan nyo na lang ako. Ipo-post ko na lang dyan yung mga chords na gagamitin ko. Start tayo sa G. Umaga na sa pinulang, wag na mawawala, umaga magmamahal o mahiwagang. So, ayun. Yun yung intro niya, guys. Bali, ang mga chords na ginamit ko dun is G, D sus 2. So, yung D sus 2, tanggalin nyo lang tong middle finger nyo, naka-D kayo. C major 7. So, yun lang yung chords niya dun sa pinakasimula. And then, dun sa plucking na ginawa ko kanina, ang chords na ginamit ko dun is G and D over A on the bass. So, bali ang first chord ko doon is G. Bali ang plucking ko doon is 6, 4, 3, 2, 3, 1, 2, 3. So, yun lang yung plucking ko sa G. 6, 4, 3, 2, 3, 1, 2, 3. 6, 4, 3, 2, 3, 1, 2, 3. Ganun lang. So, sa D naman, D over A on the bass. Bali ang magiging bass mo is itong 5th string open. Then, i-pluck mo tong 4, 3, 2, 3, 1, 2, 3. So, ganun lang yung plucking niya. So, ulitin ko. 6, 4, 3, 2, 3, 1, 2, 3. 5, 4, 3, 2, 3, 1, 2, 3. So, ganun lang siya. Bali, 4 na beses na ganun, guys. 4 na beses na G and D over A on the bass. Then, pasok ka na doon sa second plucking na gagawin nyo. So, bali doon, ang ginawa ko is, start ka ulit sa G. Ipa-pluck mo tong 6th string ng G. 6th string, 3rd fret. And then, 2nd string and 3rd string. Sabay. Sabay-sabay yun. Then, i-pluck nyo tong 1st string. Naka-G pa rin kayo. And then, 2nd string. So, yun yung pinaka-last note nyo sa G. And then, punta ka na ngayon sa D. Over A on the bass. So, yun yung unang plucking mo sa D over A. 1st string and then 5th string open. And then, i-pull off nyo yun sa 2nd fret, 1st string. Then, i-pluck nyo tong 1st and 2nd string ng sabay. Then, i-pluck nyo yung 2nd string. So, yun yung pinaka-last chord niya sa D. Bali, D sus 2 pala to guys. Ha? D over A. Then, D sus 2. Then, punta ka sa C major 7. So, bali, ang first plucking nyo dito is itong 3rd fret, 5th string, and then open string ng 2nd string. Then open ng 1st string. Then open ulit ng 2nd string. So, ganito yun. So, ayun lang siya. Ganun lang yung plucking sa C major 7. Then after noon, yung pinaka last part mo is yung A sus 11. So from 1st fret 2nd string, i-slide nyo yung index finger nyo to 3rd fret 2nd string. Then ipa-pluck nyo yung open string ng 5th string. Then lagyan nyo ng vibrato kung gusto nyo. So from C major 7 tayo. Then, dun sa second part nun, second sequence, hanggang D ka na lang. So, ganito yun. And then, verse 1. Matamaka. So, ganun siya, guys. So, ulitin ko yung intro na yun from the top. So, ayan. After nun, punta na tayo sa verse 1. Papi-play ko yung verse 1, sundan nyo na lang ako. Yan yung mga chords. So, start ulit tayo sa G. Matamagkakilala sa unang pag-o, ganun lang yung verse 1 niya, guys. Bali, yung first two chord progression dun is same lang ng chords na ginamit sa pinaka first part ng kanta. Yung G, D sus 2, C major 7, and G. And then, dun sa last part ng verse 1 is ulitin niyo ulit yung lick. Yung ganito. And then, sa last part ng lick na yun, mag-i-strum ka ng isang beses ng E minor 7 over D. So, strum nyo lang to from 1st string to 4th string. So, yung index nyo nandito lang siya. So, 3rd fret, 2nd string. Para hindi mabitin yung rhythm niya. So, yung strumming pattern pala niya is ganito lang. Down, up, down, down, up, down, down. Down, up, down, down, up, down, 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 up, down, down. So, sundan nyo lang yung drums ng kanta, guys, para hindi kayo malito. Sundan nyo lang yung beat ng drums. Lagyan nyo ng palm mute kung gusto nyo. Kasi ganun yung mag-strum si Miguel eh. Yung favorite strumming na nakikita ko eh. So, ilagay nyo lang tong ano nyo. Tong part na to dito. Dikit nyo lang siya na. Huwag naman masyadong dikit. Dampi nyo lang. So, pwede nyo lagyan ng ganun ng style. Kung di nyo naman kaya yun, kahit yung regular na lang. Matamagkakilala. Down, up, down, up, down. Up, down, up, down. Pwede din ganun. So, bahala kayo, guys. Pwede kayo mag-experiment nung sa inyo. So, after nun, chorus 1 na tayo. After nung sa lick part. Mahiwaga. Pipiliin ka sa araw-araw. Mahiwaga na naman sa'yo'y mahinaw. Higit pa sa pwede nyo lagyan ng drums kung gusto nyo. So, ayun. Bali dun sa chorus, isang ginamit na chords is D sus 2, C major 7. So, wala namang nadagdag na chords. Bali dun sa second line niya, sa araw-araw. Ulitin nyo yung lick part. So, ayun. Kada second line ng kanta, ulitin nyo yung lick part. Dun sa last part niya, Hanggang C major 7 ka na lang dun. Higit pas. So, ganun yung ano niya. Last part ng chorus 1. Hanggang C major 7 na lang yung lick mo dun. Higit. Pasok ka agad sa verse 2 dun eh. So, yun. Verse 2 na tayo. Ulitin ko yung lick nung ano, chorus 1, yung last part. Higit pa sa ligaya ating sabanin ang lahat na unawan sa lalim ng Then, chorus 2. So, halos same lang din naman siya nung verse 1. Medyo nabawasan lang yung chord progression niya dun. So, after nun, chorus 2 na tayo. So, yung chorus 2 na to, same lang din naman nung chorus 1 except dun sa last part. So, ganito yung chorus 2 niya. I-play ko muna yung last part nung verse 2. Bali, yung chorus 2 is bubuin nyo yung lick dun sa last part. Diba dun sa chorus 1 natin? Hanggang C major 7 lang dun. And then verse 2. So, dito sa chorus 2, bubuin nyo yun. So, yun lang yung difference ng chorus 1 and 2. Then, after nun, pasok ka na sa bridge. So, dito sa bridge, mag-shift tayo ng key. So, bali, ang starting natin is F major 7. Hindi nyo kaya yan, mga beginners. Pwedeng ganito gawin nyo. Open chord ng F major 7. So, para sa akin kasi mas maganda yung tunog ng naka-bar chord. So, bridge tayo. Sa minsan pagbaling hangin, pinila patungo sa akin. Beses ng G. Payapa, saya ka, naniya. Instrumental. Ganun lang yung instrumental niya. D sus 2, 4 counts noon. And then C major 7. And then dalawang G. So dun sa bridge niya, chords lang dun na ginamit is F major 7, C major 7. Apat na beses na ganun, 4 counts. And then, dalawang beses ng D sus 2, C major 7, and then dalawang G. So, 2 times na ganun. So, after nun, instrumental, and then chorus 3. So, ito yung pinaka-last part natin. So, yung chorus 3 naman is same lang ng chorus 2. Doblehin nyo lang yung chorus 2. Yung chords nun. So, ganun lang siya. So, piplay ko na rin para makita nyo. So, after nung instrumental part, mahiwa!